Hello po, what's up? Dito po ako sa labas ng bahay. So, ang gagawin ko po ngayon ay magdidilig ng halaman. So, para makatipid, itong ginagawa ko. Itong tubig na natira sa swimming pool. Itong ginagamit ko pang dilig ng halaman. So, para hindi po sayang. Kasi ang iba, dinedrain nila. Kumukuha sila ng mahabang hose. Tapos, dinedrain nila palabas ng bahay. So, ako naman ay sayang din. So, ginagamit ko na lang sa halaman. At hindi na yata nagpaplano ang anak ko maligo kasi medyo lumalamig na. Actually, August pa lang naman. Kaya lang mostly mahangin na. Pati wala na daw siya gana maligo. Ayaw niya maligo. Sabi niya, just wants to stay indoor. Or kaya paglalabas naman siya, magbabiking na lang siya. So, ito, ginagamit ko sa halaman para hindi sayang. Ayan. Para makatipid kasi madami din na tubig ang ginamit namin dito sa swimming pool, so nanghihinaing ako pagka itatapon lang, so gamitin ko lang sa halaman. Pero eventually itong mga halaman dito mamamatay na rin to kasi pagtungtong ng September, October in fall season or taglagas, ayan, umiiba ng kulay ng dahon nila at dahan-dahan na silang namamatay. And then, tutubo na naman sila sa springtime. So, much better kung magamit ko pang tubig. At least, hindi ako gagamit ng tubig sa gripo. Isa pa. At, para hindi naman sayang ang nilindiligan natin. See? This is the only way kung gusto mo mag-save ng tubig. Ibuhos mo na lang sa halaman. Idilig mo na lang. Pero yung ibang tubig, yung sobra, ibubuhos ko na lang sa loon. Itatapon ko na lang sa loon para madiligan naman ang grass. Ito. Okay? Madiligan ko na yung mga gulay namin, so didiligan ko na lang yung mga puno kasi yun, bumili ako recently ng bagong puno, kaya lang maliliit pa sila, so it would take years bago sila lumaki. Ganito itong parang pine tree na to, it would take a while bago sila lumaki, so ibubuhos ko na lang dyan ang, or ididilig ang tubig nang sa ganun makatulong pa para ma-survive sa winter. See? At least nadiligan na siya. Kasi minsan, kailangan ng halaman or puno ng tubig parang reserve. Kasi pag may mga halaman or puno na hindi sila nasusurvive after winter. So, malalaman mo na stable ang puno or halaman pagka nasurvive sila winter time. So, sabi nila or advice nila na diligan doon ng tubig ang halaman or ang puno nang sa ganun parang may reserve siya or healthy yung roots niya bago dumating ang winter. So, I don't know. Sumusunod lang ako. Wala naman mawawala. So, ganun lang, nidiligan ko dahan-dahan pag may oras. Kung walang oras, hindi ko ito madidiligan. Ito yung isang pine tree. Siguro 10 to 15 years pa ito bago lumaki. It would take years. Pero pag malaki naman sila, okay din kasi stable. Yan. Actually, yung mga pine trees, mas madali pa siya i-maintain kasi hindi mo dapat diligan all the time. Nabubuhay na lang siya ng kusa. Pero yung mga bagong halaman na inilagay mo o itinanim,
dapat talaga na talagaan, diligan, lagyan ng fertilizer para ma-survive. So may dalawang klase ng halaman dito. Mayroong perennial pati annual. So perennial, ito yun namamatay during winter pero mabubuhay sila sa springtime or summertime. Yun naman annual, binibili lang yan every summer para ma-decorate mong bahay or maitanim mo sa bahay during summer season. Pero pag winter naman, mamamatay din siya eventually. So yun mga ibang halaman ko doon, stable naman sila, so I don't worry about watering it. So yun, mukhang machuchugi lang ay lang didiligan ko. Itong halaman nito, ito ang halimbawa ng perennial. So ayan, buhayan sila kahit kahit hindi mo sila alagaan. Kusa lang sila nabubuhay, hindi na kailangan ng fertilizer. Tapos ng winter, nandiyan na naman sila. Yung annual na nabanggit ko, ayun ang namamatay. Available lang siya pag summer season. Ito kailangan ko to diligan kasi although perennial siya, kaya lang since katatanim ko lang nito, baka mamatay siya or hindi niya kayanan ng winter. So kailangan ko siyang diligan ng diligan. Hopefully ma-survive. Anyway, dito naman pag ang halaman hindi na survive sa winter, pagka naitago mo yung resibo pati yun na yung karton na maliit na nagsasabi tungkol sa halaman, pwede mo isauli ang halaman tapos pakita mo yung resibo din, papalitan nila. So ayun nga, dito sa Canada yung mga gamit na hindi naman na napakinabangan or gamit na nasira or sabihin natin ang mga halaman na namatay, yan pwede sa uli. Kaya mga ibang tao na take advantage pagkagamit nila ng bagay, ayun na isa sa uli sa Walmart, sabi hindi nagpa-function kahit nag-work. Yung iba naman maintindihan mo na gusto nila isa uli kasi hindi talaga nag-work, o kaya kung sapatos naman hindi kasha, ayun, sinasauli nila. Pero marami din nagtitake advantage sa sistema kasi ayun nga, sabi okay lang sauli basta depektibo. So yun po. So dito na muna yung vlog ko about sa watering of plants. Although pag-iisipin natin na ba't pa niya ito ni vlog, parang nonsense naman. So I just like to share what I'm doing here. So hopefully nagkaroon ka idea kung paano ko tinitipid ang tubig. At nagkaroon din kayo ng idea anong pagkakaiba ng annual sa perennial. So kasi dun sa class, hindi naman natin alam ano ba yung annual, ano ba yung perennial. Basta pag may halaman tayo, di pag namatay, di itapon. O mostly pagka nagtanim naman tayo ng halaman or puno na nabubuhay sa atin kasi magandang panahon. Dito, mayroong dalawang klase. Yung perennial, pati annual. So at least na-share ko lang sa inyo or nagbigay ako sa inyo ng konting idea about sa mga halaman or puno na itinatanim namin dito. So hanggang dito na lang po muna. Sige lang, kung mayroon kayong mga suggestion or comments, you are free to comment anytime po. Salamat. God bless and bye-bye.